Mag-inom tayo mga idol ng sabaw ng niyog mga idol. Ayan. Buksan na natin mga idol. Ayan mga idol. Tamang tama mga idol. Ayan mga idol. Sarap pa ng sabaw mga idol, parang Sprite. Guwapo. Ayan mga idol. Kapal ng laman mga idol. Ito yung gawin natin kutsara mga idol. Pangkagot mga idol. Balat niya mga idol. Balat ng niyog. Ayan. Mga idol. Guwapo. Ito mga idol ang aking merienda mga idol. Niyog. Ubos na mga idol. Sarap mga idol. Talagang busog tayo sa merienda natin na niyog. Bye na mga idol.